basically, what? Yun lang talaga. Anong nangyari? Are you an overseas qualified nurse who would like to take the first step of registration with the NMC? Well, one way to do that is by achieving 4 grade Bs on the Occupational English Test. OET is a language exam with an emphasis on real situations UK medical staff encounter on a daily basis. Here at IELTS Medical, we have qualified native English OET trained tutors who are ready, willing and able to provide you with the best learning experience. We've seen lots of EU and overseas qualified nurses through to a first-time OET pass, and we'd like to do the same for you. Inquire today about how we can assist you too. George here. Welcome to my channel. And today we have another special guest. And very current yung situation ng ating guest ngayon. Isa siyang Filipino UK nurse who is actually in the Philippines right now. So without any further ado, let us introduce our guest today. Take it away, sir. Hi. Good afternoon, good morning, nasa man po kayo. I'm Rogie de los Santos. Isa po ako UK nurse who just recently became a UK RN last September. Dumating ako sa UK June last year. And unang bakasyon ko nga po dito sa Pilipinas. And currently, I'm stuck. Well, basically, hindi na stuck, pero right now, I'm in the Philippines. Bakit ka umuwi ng Pilipinas? Anong rason? Basically, po unang uwi ko sa Pilipinas. The first reason, or the actual reason, is to get married. Wow! Congratulations. Yun yung plan talaga. By March. And then yun nga po may mga nangyari, so na-stop sa magkaroon ng lockdown. Otherwise, yun doon po talaga yung plan and for a vacation. Basically, cancelled wala po. Na, cancelled lahat. Kahit po yung ceremonies ng kasal, yun na rin tuloy. So, civil wedding na lang para matuloy. I know na meron ng lockdown from in the first place. Kausap ko naman po sila lagi. At sabi nga lang po nila, sarado lahat ng shops, which is true. Wala pong, ang talagang shop na open lang nung dating ko po, nung first week, is actually supermarket. And right. So, teka lang Rogie, check ko lang tanong ko lang, nakita mo rin ba yung nag-lockdown dito sa UK? Naabutan mo ba yun? Hindi pa. So, parang pinag-uusapan pa lang. Tapos nung pag-alis mo, pagdating mo dyan, lockdown na ba kagad sa Pilipinas? Yes po. 1 week ng lockdown nang dumating ako dito. First. Ang naabutan ko po sa UK is yung panic buying. Naabot ko yan nung bago ako malis. You being a nurse, can I just ask, is your wife a nurse as well? Yes po. Isa po siyang active PGH nurse right now. All right, so nurses sa Pilipinas. So, kamusta naman ang mga nurses sa Pilipinas? Anong reaction nila with COVID and how are they coping? Sa PGH lang po yung masasabi ko for now kasi yung alam. So, ang nangyari po sa kanila is scheduling po is nangyari is 7 days straight duty tapos 2 weeks off. So, ganun yung nangyari. Right. So, isang linggo kang pasok, then 2 linggo off. How is staffing ngayon sa Pilipinas? Kasi hindi naman lingid sa kaalaman mo. They're also asking for volunteers na ngayon, di ba? Yes, po. Well, again, sabi nga sa napapansin ko lang naman. For now kasi, under processing po yung Philippines ng testing. So, basically, ang PGH naging COVID center po. So, ina-expect ko doon pupunta yung COVID patient. Pero since for now, under testing po sila, hindi pa ho ganun kataas yung census. At the same time, yung mga pasyente ho nila na ibang sakit, medyo nililipat nila sa ibang hospital para hindi rin makasama sa mga COVID patient. So, hindi pa ho ramdam yung staffing. Pero may mga taong ma-absent na kasi syempre inuubo. So, nagkaka-pull outan na, pero bilang isang government, medyo okay pa po. Pero
sabi ko lang kung hindi pa siya urgency yung staffing ngayon. Ang feeling kong mas urgent is kakulangan sa PPE rather than staffing. Ay, yung comment mo noon lumabas yung balita na yan. First thing po is actually basically what? Yun yan talaga. Anong nangyari? Well, although nandun na po kasi expectations kumbaga nag-decide ako umuwi sa Pilipinas even though na ramdam ko na magkakaroon ng ban or whatever, pero hindi ko in-expect na magkaroon ng ban for OFW, specifically medical professional, na ang dahilan is for us to actually volunteer. Otherwise, noong kumaintindihan ko siya na ay, bawal mo na umalis kasi UK may ban or whatever. Pero ang talaga lumabas kong dahilan at nung sinabi nila yon, is actually kaya ko nila binan is magkakaroon daw po ng kakulangan or shortage for staff nurse and they want us to volunteer. How did people react to it? Well, this is not your reaction but yung ibang taong kilala mo siguro. Well, meron pong Facebook page, mga stranded workers na nag-usap-usap tungkol na dito. And, well, it is a shock for us na nagkaroon ng ban. So, basically, karamihan po ng mga members ko, ito yung mga papunta na dapat talaga. Unlike me kasi April 21 pa po yung flight ko. Pero ito, they are, should be back to UK on the first part of April or last part of March or last week. So basically na hindi talaga sila nakaalis kasi nga wala pong international flight. Sabi ko po sa akin ng manager ko at that time is kung ano po ang utos sa inyo ng government nyo, government ng UK, sundin lang. So this is from the UK, yung manager mo sa UK, they're basically happy to comply, okay? Ang sabi po sa karamihan naman po sa mga nakausap ko, ganun din ang sabi sa kanila na so okay lang po. Kaya lang nga po, nagkaroon ng shock kasi nung may makapaalis na and according po kasi wala po ang binan is yung deployment. So, nagkaroon ho ng shock specifically nung yung mga may contract na yung hindi rin pinapayagan ng umalis. Nagkaroon na ng resolution, right? Tama ba, Rogie? Nagkaroon na tayo ng resolution. Okay. All AFWs can leave the country if they have a valid and perfected contract before March 8. Kumbaga, basta may kontrata ka na valid na by March 8, pwede ka lumabas. Yung pwedeng maging mga problema. Well, first and foremost, rewind ko lang po na, yun nga, first time kong umalis ng bansa. So basically, first time OFW din talaga. So, I'm in the process na executing yung preliminary plans ko. So, hindi, kumbaga, wala pa akong 1 year. So, pwede ko pong sabihin siguro, wala talaga akong pang-ipon. Na pwede kong mag-tustos namin. Kumbaga, kung sinusunod nyo po yung emergency fund rule, na kailangan meron ka ng 6 months salary na pwede mong gamitin, wala po ako nun. So, in short, kapag hindi ko ako nakabalik, basically, wala ko ako muna maipang tutustos. Yung financial repercussions, mabigat, ano? And tama ba, naisipin ko to, Rogie, ano bang masasabi mo? Paano yung mga bills sa bahay? Tumigil ba yung bills mo ngayon or ongoing pa rin siya? I mean, coming back to the UK. Ongoing po, actually. Kaya nga. So, yun din, may iwanan mo, no? Kailangan mo pang bayaran. So, maraming masistress niyan. Kasi isa yan sa mga nakita kong parang galit na galit yung mga kababayan natin, ano? Kailan ang balik mo niyan dito, Rogie? Okay. Under po ako ng Philippine Airlines, yung ticket ko. So basically, nagbukas daw po sila or magbubukas sila by first week of May and I was able to rebook it on May 8. Oh, that's good. Good to hear. Message mo rin dun sa mga taong katulad mo nga yung sitwasyon na nasa Pilipinas ngayon. Well, basically guys, salamat kasi thank you na naging okay yung situation natin dito. I mean, in a sense na nakabalik na tayo government-wise. So sabi nga ho namin, ang usapan na lang ngayon is
rebooking na lang na airline. Paano kayo makakapag-rebook. And according naman po sa kanila at karamihan naman po ng airlines pumapayag sa rebooking right now. So I suggest na as much as possible, kontakin na, asikasuhin na. First time ko kumuha ng OEC kasi first time ko rin. So medyo may mabusisi po pala yun nung kapag una. So kung first timer ka, I suggest asikasuhin na ho yan kahit mga 2 to 3 weeks ka pang mag-stay sa Pilipinas kasi it's valid naman for 60 days. So kung medyo kailangan nyo po ng tulong, pwede nyo lang po kontakin Facebook or anyone na sa POEA can help you with that. Another is, alam natin na gusto natin mag-stay sa Philippines. Pero kung kailangan po natin and tingin nyo kailangan nyo bumalik, medyo kung kailangan nyo po i-prioritize yung pag-prepare to go back to the UK, prioritize it. Kasi minsan nakaka-entice talaga na, sige, dito lang muna ako sa Pilipinas with the family. Pero kung isipin ho natin, kung kailangan, tulong na rin ho natin sa pamilya natin talaga na pumunta doon. Kaya nga ako tayo pumunta doon or pumunta sa UK in the first place. Kumbaga, it's hard to be, alam mo yan, nagigets ko rin yan, no? You're torn between a rock and a hard place, ika nga. Kasi, syempre gusto mong tumulong, pero gusto mo rin tulungan yung pamilya mo. So, ano ba yung kailangan mong gawin? But at the end of the day, I think, no, even alam mo nabasa ko rin na yung iba sinasabi, nagkakaroon ng online discussion na parang binabash nila yung mga Filipino nurses na gustong umalis. Well, at the end of the day, pag umalis ka at magpapadala ka pa rin ng pera, I think, this is just my personal opinion. No? Pag nagpapadala ka pa rin ng pera sa inyong pamilya, you're still helping the Philippines kasi yung pera mong padala contributes to the economy of the Philippines. And the economy of the Philippines would help directly kung paano tayo magre-respond sa COVID, di ba? I know it might not be the what is needed right now, pero may mga dynamics na mahirap i-resolve ng ganun-ganun lang, ng pangmalahatan no. So, gusto ko lang sabihin sa inyo, katulad mo Rogie, mabuhay kayo. You're doing something great. You're doing something great for your family and for your country. So, all the best, okay? Always remember, Manong knows. Manong knows best, put your worries to rest when staying in the United Kingdom. Manong knows best.